Hello mga kamayer and everyone! So ako lang ba ang gumagawa nito o kaway-kaway sa mga gumagawa din nito dyan? Alam kong hindi lang ako nag-iisa, marami tayong gumagawa nito. So, shout out sa inyo, kaway-kaway! Sinong relate? Hey guys! Good morning! Early morning! Pakita ko sa inyo kung anong ginagawa ko. Ayan. So, as you can see, ayan. Sinong relate? Yan po ang aking secret. Habay ganun. So, yan po ay lemon, slice of half of lemon. Kasi ayoko na super maasim, kaya kalahati lang. And then, 3 cups of water. And then, ginger siya, raw. Fresh ginger, hiniwa ko rin. Yung tamang laki lang, parang kasing laki lang ng palad ko. Ganun. So, ayan po siya. So, it's around 6:30 in the morning and nagpapakulo ako ng lemon and ginger. So, we all know naman na maraming health benefits ang lemon and ginger sa ating body. So, kaninang umaga, naubos na yung aking lemon and ginger water, kaya nagpakulo ako ngayon. And naisipan kong i-share sa inyo. So, paano ko to inumin? Iniinom ko to every morning or before ako matulog. Hinahaluan ko siya ng honey or optional naman ng honey. Pwede namang hindi. So, after that, minsan naman iniinom ko to, nilalagay ko ito sa aking tumbler at binabaon ko yung tubig sa shop. Like, isang tumbler, fresh water, and then maglalagay ako ng siguro mga half cup of lemon and ginger water sa aking tubig. And para bang magbibigay lang siya ng konting flavor sa aking tubig, and then that's it. Yun ang inumin ko maghapon. Kasi minsan, ang ginagamit ko yung raw, kaso magastos. Unlike kapag ganito, na pinakuluan ko, it will last 3 to 4 days. Kapag raw, araw-araw ako naghihiwa ng raw na ginger and lemon. Masyadong magastos daay. Kaya ito na lang muna, try naman natin itong pakuluan muna. So, same lang naman sila ng effect and health benefits. So, ang pangit ng kasirola ko, huwag mong pansinin. Malinis po yan. So, ayan, antayin lang natin siyang kumulo and then that's it. Ready na. So, para hindi siya mapanis, kapag malamig na siya, nilalagay ko siya sa ref. And then, pag gagamitin ko na, i-take out ko at ayun, iinumin ko na siya. So, ayan. Thank you for watching and see you on my next vlog. Short video muna tayo. Bye-bye!